Hello and what's up Pilipinas? Ikaw ba ay nakararanas ng lag o drop frames sa iyong PUBG Mobile? Well, ito ang solusyon para dyan mga tol. So, panoorin nyo ang video na to para masundan nyo kung paano ang proseso upang mawala ang inyong lag sa inyong PUBG Mobile. So, may ilan akong solusyon para dyan mga tol. So, ang una kong sinubukan ay i-clean up yung storage. Siyempre madaming mga naka-open dyan na apps at saka mga nagra-run pa dyan, mga tumatakbo pang apps. So kailangan natin silang i-close o i-clean para medyo mag-smooth yung laro natin sa PUBG. So pangalawa kong solution dyan is kung nakaka-experience pa rin kayo ng paglalag, try nyo pong i-restart ang inyong cellphone and then i-run nyo po ulit ang inyong PUBG Mobile. Kung kayo ay nakararanas pa rin ng FPS drops or lag, ay pwede rin po kayong mag-download ng mga RAM cleaner na apps sa Google Play Store at saka i-clean up ang inyong RAM. At ang iba pang mga solution na aking ginawa ay ang pag-download ng mga game booster apps. Madami pong mga game booster apps na makikita sa Google Play Store at saka sa mga iba't ibang YouTuber. So, itry nyo pong mag-download ng mga game booster apps at i-run sa inyong Android phone. Ito lamang po ang mga solusyon na aking ginamit upang mabawasan ang lag or drop frames sa aking PUBG Mobile. So, sa nakikita nyo sa inyong screen ay medyo smooth ang performance ng aking paglalaro dito. So, walang masyadong drop frames. Merong mga ilang drop frames pero nabawasan ng konti. Nakatulong sa akin yung mga solution na binanggit ko kanina upang ma-improve yung performance ng laro sa inyong Android phone. So, yun lamang po mga sir. At enjoy gaming. At huwag nyo pong kalimutan mag-subscribe sa aking channel. I-click nyo po ang notification bell upang ma-notify kayo sa mga susunod ko pang videos. And peace out.